And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sahod ko, nilimas ng nanay ko. Hindi ko alam kung papaano ko sisimula ng kwento ko. Hindi ko alam kung makakayanan kong ilahad ito sa inyo gayong alam ko na kada katagang bibitawan ko ay siyang magpapasariwa sa alaala ng buhay ko. May 1 taon at kalahati na ang nakaraan. Itago mo ko sa pangalang Roslyn. At ito, ang aking secret file. I'm 35 years old. Domestic helper dito sa Lebanon. Hiwalay sa asawa. At may 3 anak na puro lalaki. Si Lester, 11 years old. Si Louie, 9 years old. At si Limuel, 7 years old. Puro pa sila nasa elementarya ngayon. Hindi ko man gustong iwanan sila dahil maliliit pa lang sila. Pero kailangan. Inihinto na kasi ng ama nila ang suportang pinansyal mula nang umuwi siya galing sa Saudi. At ibinahay umano ang kabit niya. Hindi na siya umuwi sa poder namin kaya naisipan kong makipagsapalaran na rin dito sa ibang bansa. Iniwan ko ang mga anak ko sa kalinga ng aking ina. Sa bahay ko, pinatira si nanay para may mag-monitor sa mga bata at mag-maintain sa bahay ko. Usapan namin na kada buwan, pagkatapos ng deduction sa sahod ko, bali 3 months after kong makarating dito, ay magpapadala ko ng buong sahod ko para sa mga bata at para na rin sa kanya. Nang makarating ako dito sa capital ng Lebanon, napakababa ng sahod. Hindi sila tumupad sa kasunduan. Wala rin akong day off at no cellular allowed sa pamamahay ng amo ko. No choice kundi sumunod sa policy nila dito. Ang roaming ko at cellphone ay nasa loob ng panty ko. Dahil kada may topak ang amo kong babae, ay naghahalughog siya sa kwarto ko. Mabilis akong naka-adapt sa klima rito. 2 alaga ko at puro lalaki rin. 1 8 years old at 1 5 years old. Nasasalamin ko ang mga anak ko sa mga alaga ko. 2 buwan mula nang dumating ako, ay wala na akong naging balita sa kanila. Hindi man lang nagte-text ang nanay ko. Kaya ang ginagawa ko kapag nami-miss ko ang mga anak ko, ay nilalambing ko ang mga alaga ko kapag wala ang mommy nila. Selosa kasi yun. Hindi na ako nakatiis. Nakipagkaibigan ako sa mga Syrian dito. Mga construction workers sa kabilang building. Hindi man kami magkaintindihan dahil hindi sila marunong mag-English ay ayos lang. Salamat sa sign language at naiintindihan nila ang mga sinasabi ko. Kahit halos tango at ngiti lang ang isinasagot nila sa akin.
Kada wala ang amo ko, pumupuslit ako at nagpapabili ako ng kalam o prepaid card para matawagan ang mga anak ko. Ang teknik na yan ay natutunan ko sa isang Pinay na nakausap ko nang minsang isinama ko ako ng aking amo sa isang restaurant. Wala pa akong sahod noon pero nagkakapera ako dahil iniipon ko ang mga barya na pakalat-kalat sa kwarto ng mga alaga ko. Pasko na nang makausap ko ang mga anak ko. Tuwang-tuwa ako nang marinig ko ang mga boses nila. Ang bunso ko ay maglilimang taon pa lang. Umiiyak, nakikiusap na uwi na raw ako. Mabigat ang dibdib ko ng mga oras na yon hanggang matapos ang usapan na puro pangako. Ang mga anak ko ang siyang naging inspirasyon ko kaya laging magandang mood ko. Kaya unti-unti ko ring nakukuha ang loob ng mga amo ko. Buwan ng sahod ko nang kinausap ako ng amo kong lalaki. Ano man daw ang kailangan ko magsabi lang ako sa kanya. Kaya nagtry ako na magkunyawari na may emergency at need kong mag-cash advance. Hindi siya nagdalawang isip. Tinanong niya ako kung ilang buwan ang hihiramin ko kaya ang sabi ko kung pwede sana 3 months advance. Hindi siya umimik bagkus pumasok siya sa kwarto niya. Kinuha ang attache case niya. Pinapirma niya ako. 4 months salary. Hindi raw yun advance kasi yun daw ang sahod ko nung first month ko. Bali wala akong deduction. Mabait daw kasi ako kaya gift niya na yun sa akin. Masaya talaga ako. Sobrang pasasalamat ko. Sabi ng amo ko, "Don't worry. If you're good, I'm good. Just take good care of my children, okay, Rose?" Tango lang ang isinagot ko. Pinasulat niya sa akin kung kanino ko ipapadala at kinabukasan, inihulog niya na. Nagpabili uli ako ng kalam sa Syria na tinawagan ko ang mga anak ko. Saglit ko lang nakausap sila dahil si nanay na ang nakipag-usap sa akin. Masaya siya na magpapadala ako ng pera. At ganun din naman ako kaya panay-panay ang bilin ko. "Nay, ibili mo si Lester ng bagong uniform. Si Louie ho, bilhan mo ng bagong bag. Si Lemuel, bilhan nyo rin po ng mga bagong laruan. Nanay, kung anong gusto ninyo, bilhin nyo ha. Ikaw nang bahala sa kanila. Tapos, papinturahan nyo ang bahay, Nay. Ikis mo na lang ako sa mga bata." Pahabol ko pang bilin. "Oo anak, huwag kang mag-alala basta magpadala ka lang at huwag mong tipirin ang mga anak mo." Yun lang at naputol na ang usapan namin ni nanay. Panatag ang kalooban ko. Unti-unti ko nang maibibigay ang mga pangarap ko sa mga anak ko. Lumipas pa ang mga buwan at ilang pambuwan. Binilhan na ako ng amo ko ng cellphone at SIM card dito. Allowed na ako dahil na rin sa pakiusap ko. Walang sablay ang padala ko sa nanay ko dahil kada tatawag ako laging may gastusin sa school. Nagtataka na nga ako kung bakit kapag gusto kong makausap ang mga bata, laging may rason ng nanay ko na kesyo ganito, kesyo ganyan. Pero panatag pa rin ako. Lumipas pang ilang buwan at isang tawag galing kay nanay ko ang nagpakaba ng todo sa akin. Si Lester, ang panganay ko na banggaraw ng motor. Kailangan daw operahan kaya magpadala raw ako ng malaking halaga. Luhaan akong nakiusap sa amo ko. 5 months advance ko plus cash na tulong ng amo ko nang banggitin ko ang emergency na nangyari sa anak ko. Tinawagan ako ni nanay at sinabi ko na magpapadala na ako. Saglit lang kami nagkausap. Kinabukasan hindi na ako mapalagay kaya ako naman ang tumawag. Ayos na raw si Lester. Para akong nabunutan ng tinik sa dibdib. Hindi ko talaga mapapatawad ang sarili ko kung mapapaano ang anak ko. O ang mga anak ko. Pagkalipas ng ilang linggo, wala na ako naging balita. Sa kagustuhan kong malaman ang kalagayan ng anak ko, tumawag uli ako. Si Lester ang nakasagot. Kinumusta ko siya, tinanong kung ayos ba ang operasyon niya at ang sagot ng anak ko ay, "Ma, sinong inoperahan? Wala namang may sakit sa amin. Ma, kailan ka uuwi? Si Lola lagi na lang nasa madyungan. Lagi niya kaming pinapalo.
Hindi nga kami nakakapasok sa school kasi ayaw niya kami bigyan ng baon. Uwi ka na ma, please. Hindi ko na pinatapos at pinutol ko na ang tawag na yun. Habag na habag ako sa pakiusap ng anak ko, natulala ako. Hindi ko napansin umaagos na pala ang mga luha sa mata ko. Parang pumipiyok ako na hindi ko maintindihan, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Biglang lumakas ang kaba ko, natakot ako. At natatakot ako ng patuloy. Ayoko maniwala sa instinct ko. Isa lang ang naisip ko. Gusto kong malaman ang totoo. Tinawagan ko si Abigail, ang kumare ko. Timing at nag-ring. Kinumusta ko siya. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Tinanong ko ang kalagayan ng mga anak ko. At ang sabi niya, "Naku, Mare, hindi sana ako mangingialam pero alam mo, naaawa na rin ako sa mga anak mo. Alam mo, si nanay mo." Marami siyang sinabi. Lahat yun pumasok sa kokote ko. Iyak ako ng iyak. 6 months na lang tapos na ang kontrata ko. Wala akong pera. Ni isang kusing sa bulsa ko, pinadala ko na lahat. Pagkatapos ng tawag na yun, ay nagbago na ang mood ko. Lagi na lang akong tulala. Hindi makausap ng matino ng mga amo ko. Nag-aalala sila at panay-panay tanong tungkol sa kalagayan ni Lester. Wala akong maisagot kundi tango o iling lang. Tumatawag at nagte-text ang nanay ko pero hindi ko na pinapansin. Tanging dasal na sana ingatan ni God ang mga anak ko hanggang matapos ko ang kontrata ko. Hindi na ako nagpadala dahil wala na rin naman akong pondo. Pinapanatag ko na lang ang isip ko kahit gabi-gabi para akong lukarit sa kwarto ko. After 6 months nakauwi na ako. Walang nakakaalam kahit sino. Ang dala kong pera ay sahod ko for 1 month at extra cash na gift ng amo ko sa akin dahil naaawa sila sa perang madadala ko. Araw ng Sabado walang pasok. October 16, dumating ako sa bahay namin. Bahay na walang pinagbago noong ako'y umalis. Kung mayroon man, ito'y parang 10 beses na lumuma mula nang huli ko tong makita. May 3 batang lalaki na naglalaro ng Jolene. Nakilala ako ng isa, si Louie. "Kuya Lester, si Mama oh!" Patakbong sumalubong ang 3 kong anak. Para akong naistatwa. Natauhan lang ako nang hilain ni Lemuel ang bunso ko, ang bag na dala ko. "Mama, Mama!" Isa-isa ko silang hinalikan. Niyakap ko sila ng mahigpit. Ang payat-payat nila para bang may mga sakit. Ang wang-awa talaga ako. Pagpasok ko sa loob ng bahay ay wala ang nanay ko. Nakakalat ang mga damit. Ang baho. Pumatak na lang ang luha ko. Maya-maya sabi ng anak kong panganay, "Mama, pengi pambili ng soft drink." Dumukot ako ng 20 pesos. Pagbalik niya may dala na rin siyang tinapay. Laglagan ng balikat ko sa tagpong yun. Naalala ko kung ilang tinapay ang tinatapon ng mga alaga ko dahil nagsawa na. Gayong mga anak ko ay parang mga patay gutom na pinag-aagawan ng tinapay na kakapiranggot. Napakasakit sa isang ina ang makita ang ganito sa kanyang mga anak. Nagtiis ako para maayos ang buhay nila pero kabaligtaran ang nangyari. Lahat ng diskarte ginawa ko para may ipantustos sa kanila. Pakiramdam ko wala akong kwentang ina. Mas okay pa ang itsura ng mga bata sa kalye na walang trabaho ang mga magulang kesa sa mga anak ko na binansagan naman sanang OFW ang ina pero mga mukhang gusgusin ang mga itsura. Awang-awa talaga ako. Alam niyo yung pakiramdam na parang hinihiwa yung puso mo, na parang tinutusok ng karayom. Hindi ko maatim na tingnan sila. Hindi ko napansin umaagos na naman pala ang mga luha ko. Pinupunasan ng bunso ko. Ilang saglit pa dumating si nanay. Gulat na gulat. Nandilim ang paningin ko pero nakontrol ko na wag gumawa ng kahit na isang hakbang na pagsisisihan ko.
Kinumusta niya ako. Hindi ako sumagot kaya umupo siya at nanahimik. Nagsalita uli siya kaya hindi na ako nakatiis. Pinalabas ko ang 3 bata at binigyan ko ng 100 piso si Lester para mamalengke. Pagkalabas nila ay tiningnan ko si nanay. Ito ang lumabas sa bibig ko. Nay, bakit hindi ka pa namatay? Hindi humihinto ang luha sa mga mata ko. Umalis na kayo bago pa magdilim ang paningin ko. Alis, layas! Nagwawala na ako. Lahat ng makita ko binabalibag ko. Lahat ng mahawakan ko hinahagis ko. Hindi kayang pawiin nito ang sama ng loob ko. Dali-dalig lumabas ng bahay ang nanay ko. Lahat ng kapitbahay namin nakikiusyoso. At wala akong pake. Gusto kong magwala. Galit ako sa mundo. Galit ako sa sarili ko. Galit ako sa nanay ko. Bakit? Ano bang kasalanan ko at kailangan niya akong ganituhin? Binigay ko naman ang lahat. Ang akin lang sana yung mga bata inalagaan niya. Ba't naman ganun? Apo niya yun eh. Mula noon, hindi ko na iniisip na may ina pa ako. Masakit, oo, sobra, ina ko pa rin siya eh. Pero mga anak ko, ang pinag-uusapan dito. Mas maigi pa pala kung sa ibang tao ko na lang ipinagkatiwala ang mga anak ko at baka sakaling hindi ganun kasakit ang mararamdaman ko. Pagkatapos ng 1 buwan na bakasyon, bumalik ako sa amo ko. Ang mga batay iniwan ko kay Abigail. Bago ako umalis, sinuruan ko si Lester gumamit ng cellphone. At sinabi ko na kahit anumang mangyari, kontakin niya ako. Sa ngayon, 6 na buwan na lang at matatapos ka na ang 2nd kontrata ko. Nakaipon na rin ako para sa pag-uwi ko ay hindi na ako babalik. At ako na lang mismo ang kakalinga sa mga anak ko. Kung nasaan man ang nanay ko ngayon, wala na akong idea. Pilit ko nang kinakalimutan na minsang nasilaw siya sa pera ko. Pera na pinaghirapan ko para sa mga anak ko. Pilit ko rin binubura sa isip ko ang katotohanan na ang sahod ko nilimas ng nanay ko. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Roslyn. At ito, ang aking secret file.